nila. Napakaganda at napakalinis ng bayan ng San Quintin noon. Ayon sa mga nakatatanda sa aming baryo, wala kang makikitang ni gadampot na kalat sa parang ng aming baryo. Ngunit bakit ang ganda at linis ng barangay Carayacan ay unti-unting naglaho? Humupas ang ganda at nalugmok sa basura. Basura na siyang nagpapawala ng unti ang kapaligiran. Bakit nagkaganoon? Habang tumatanda ang mundo, unti-unti namang kumukupas ang ganda at kulay nito. Ito ang epekto ng global warming. Pilit na pinapatanda ang ating mundo dahil sa mga basura, pagsusunog ng mga plastik at di maayos na segregation. Kailan pa kaya tayo matututo? Kung hindi ngayon, kailan pa? Wala na tayong oras. Gumising na tayo sa katotohanan. Kaya pa ba nating buhayin at ibalik ang sigla ng dating ganda ng ating mundo? Ikaw, oo, ikaw nga. Kaisa ka ba namin upang ipreserba ang ganda ng kalikasan para sa susunod pang salinlay? Oo, nakikiisa kami. Oo, nakikiisa kami. Ang Supreme Pupils Government